tapos nagawa tayo ng sabi ng Maria. And then white sugar. Yeah. 2,000 years later. Crispy to kanina, crispy to. Ngayon hindi na. ASMR. 2,000 years later. Ayan, magtataklulit tayo. Alam mo naman dito sa Pinas. Coffee is life. Coffee is life. Coffee is life. Alam mo naman dito sa Pinas. Coffee is life. Kahit na magbukbang tayo ng kape eh. Hindi ako yan. Pagkatapos ng Maruya mukbang, dadako tayo sa katotohanan. Ito. Iwas reality. Sayang ang water. Nag-kikilos dahil pag nagising yan. Okay, dami na yan. Sarap bulusan ng mga plastic dyan. Ayan yung ring light natin. Tingnan natin kung sarap ng ating kape.
Ito naman si Mother. Yan, panonoorin ko ang vlog ni Jonalyn. Yan siya, oh. Yan siya, oh. Yan, yan, yan. Yan. 1 minute. ELAINE, may happy peel. Virgin po ako, ha? Koray. Charot! Takpan muna natin ang ating ito. Pero pinag-iisipan ko. It depends on what I'll wear today. Ito naman, corset bra. Ako pa lang meron ito. Kasi mga nanonood lang ng vlog ko ngayon. But tapos na ang luka-lukang araw ko. So, matutulog na ako. Bye-bye! See you on my next vlog. Please like and subscribe. Bye-bye!